Hey, what's up mga kasigoy? Welcome back to my channel. Ngayon kung bago ka pa lang sa aking channel, please do subscribe, like, and share, and comment. And click the notification bell para updated ka sa aking mga latest video. Oh guys, we will do unboxing again, no? So, if you're ready, let's go! Ngayon guys, no? Mag-i-sneaker unboxing ulit tayo. Siguro mga 3 lang, no? So, I would like to promote my CEC clothing article training, guys, no? Kasi, kailangan natin ng benta. Parang awa nyo na. Anyway, guys, no? Kasi, kailangan ko i-promote yung CEC clothing article training, no? Especially yung mga shoes ko, no? So, if you want to avail, guys, just comment down below. Or also your sizes, no? If you have time, you could visit my shop in 967 Divino Building, Aurora Boulevard, Project 3, Quezon City. Pinopromote yung mga sapatos ko, guys, kasi alam mo naman, kailangan natin ng benta, no? To pay all the bills, you know, mga expenses natin, operation expenses natin, and at the same time, we need another budget to expand, no? So how I wish, yung mga kasagay ko dyan, please support, no? CAC TV, no? And CAC Clothing Article Trading. I want to say thank you mga kasigoy for subscribing, no, to my YouTube channel and patronizing my sneakers, no. To all sneaker heads, to all sneaker lovers, you could visit my shop, no, and grab. You have all the choices, I'm telling you. You have all the choices. Basketball shoes, running shoes, you know, pang gym, no? So, marami kayong pagpipilian. So, ngayon, mag-unbox tayo, guys, no? 3 lang. Araw-arawin ko to, guys, no? Kakararin ko to. Okay, let's start! Let's go! Okay, guys, no? Ito ang Nike Free RN Motion, no? Actually, this is for women, no? Size. But, pwede rin siya unisex, no? Para sa mga boys dyan, no? No? Maganda to, guys, no? Makikita nyo, no? Free. Nike Free RN Motion. No? Ayan, guys, no? Makikita nyo. Socks type, no? Pero may strap siya dito, guys, no? No? Yan. No? Very authentic, no? Legit, no? Yan, makikita mo. Actually, ito, woman size siya, size 12. But for boys, you could buy this one, size 10, no? Size 10.5, no? For men. And, ganda, guys. Makikita mo. Ito yung pair niya, oh. Astig, guys, no? Pwede siya pang running shoes, pang morma, actually pang motor, pwede rin to, no? Napakaganda, guys, very elegant yung design, no? Ayan, makikita mo, no? Makita mo yung outsole niya, oh. Oh. Durable Nike Free RN Motion, no? Ang ganda ng forma, guys. Makikita mo yung strap niya. Ayan. Tapos meron siya ditong ano, no? Hindi mo na kailangan mag-medyas dito kasi para na siyang ano, eh. Para ka nang may medyas kung suot mo siya, eh, no? High cut. No? Yan ang forma, guys, no? Yan. Kitang-kita mo naman, ang ganda, guys. Panalong-panalo ka dito, no? Kung magja-jogging ka dito, titignan yung sapatos mo. Lupit, eh. I'm not kidding, guys, no? Mga kasigoy, no?
Formado talaga. Ang ganda. Black color. Plain black. Huh? Okay. Let's move on. Ang Nike. Yan. Puro Nike tayo. Superfly 6 Elite TF. This is 10.5, no? Nike Superfly 6 Elite, no? Ayan, pakita ko sa inyo guys. Mag-unbox tayo, ayan, no? Eto guys, wow! Ganda ng forma guys, pang basketball, no? Ayan, Nike. Ayan, black and white yung outsole, no? Panalong-panalo guys, no? Makikita mo yung forma niya para din siya may socks dito, no? So pag suot mo to sa basketball, I'm sure po. Or running shoes, pwede rin siya, no? No? Or pwede rin siya pang soccer, actually. No? Kasi may mga spikes siya eh. Manipis. No? Ganda ng forma guys, makikita nyo. This is Nike Superfly 6 Elite. Size 10.5. So if you want this one, this sneakers, just comment down below. No? Panalong panalo. No? Ang ganda guys, makikita nyo. Ito yung pera niya. Ayan o. Ang ganda ng forma guys. Pwede rin pamorma to. Cool na cool. Ang telling nyo, makikita nyo. Pag suot nyo, poging-pogi kayo dito mga kasgoy. Yan. Okay. Yan mga kasgoy. Just visit my shop, CAC Clothing Article Trading. Yan. Comment down below mga kasgoy. Okay mga kasgoy, no? Next is Nike Free RN 5.0. No? Ito maganda to, running shoes. No? Actually ginagamit dito pang gym. Very common to, nakikita ko to guys. No? Ayan. No? Ito yung pares niya mga kasgoy. No? Ayan, nakikita niyo mga kasgoy. No? Panalo rin to. Maganda ang forma na. Actually ito, bestseller ko rin siya eh. Nike Free. No? Maraming umu-order nito sa akin guys, mga kasgoy, no? Kasi ito, panlalaki to. Meron din ako for woman size, no? So comment down below, no? Pinopromote ko itong mga sneakers ko guys kasi panalo naman talaga yung mga model ko, no? Pati yung colorway niya, no? Blue. Yan, ganda. Ang available ko dito, 9 na lang ata, at saka 8, no? For male. And also for women ko, size 8 and 9 na rin, no? Kasi yung iba nabenta na. Yan. Ganda na outsole niya guys, no? Simple yung design. Pero astig, mga kasgoy. Panalo ka dito. Sinasabi ko sa inyo. Ang ganda ng forma niya ito. No? Pag magja-jogging ka, ito shoot mo. Maganda siya sa paa, magaan, malambot. Oh, nakikita mo. Okay. Okay mga kasigoy, no? Later on, marami pa tayo papakita doon sa shop ko. Yung mga sneakers ko, no? So sa mga sneaker lovers dyan, mga sneakerhead, drop by my shop, CAC Clothing Article Trading, along Anonas, 967 Divino Building, Aurora Boulevard Project, Quezon City. So if you have time, just visit my shop, mga kasgoy, no? And ito po si Cesar Castillo nagsasabing, tirahin mo na yan at baka tirahin pa rin pa. Till next time, mga kasgoy. Peace to all. Sign off.